Hello everyone! Welcome back to Travel Visa Assistance. So today po, meron po akong i-share sa inyo. Meron po akong nabasa na post sa Philippine Immigration Facebook page na kung saan meron pong mag-asawa na nahuli po sila kasi yung visa nila, yung Schengen visa nila ay fake, bound for the Netherlands sana. So kung first time niyo pong mag-apply ng Schengen visa, wala kayong idea talaga sa proseso. And then, dumaan kayo sa agency, panoorin niyo po itong video na to para maging aware po kayo. Kapag tayo po ay mag-apply ng Schengen visa, tayo po na aplikante ang kailangan na mag-submit ng requirements natin personal. Personal po natin isasubmit yung mga requirements natin kasi kailangan din po natin mag-submit ng biometric. Ano ba yung biometric? Yung fingerprints po natin, yung photo po natin. Kailangan po natin yung isubmit sa embassy. So kung sasabihin sa inyo ng agency na hindi mo na kailangan pang pumunta ng embassy, hindi mo na kailangan pang pumunta ng like VFS, ng mga service provider ng embassy, kasi kami na ang bahala. So wag po kayong maniwala dun. Magtaka na po kayo. Kasi talagang yung aplikante po talaga ang dapat na mag-submit ng documents personal. Pwera na lang kung disabled kayo, wala kayong kamay, na hindi kayo makapag-submit ng biometric, ng fingerprints, then ma-exempt po kayo. Pero kung normal lang po kayo, kailangan nyo po talagang mag-submit noon. So saan ba dapat mag-submit ng mga requirements? So madalas po yung embassy, meron po silang mga service provider. Yung VFS, BLS, PLS contact. Yun po yung mga example ng service provider ng mga embassy. So kapag mag-apply tayo ng Schengen visa, doon po natin isasubmit yung mga requirements and yung mga fingerprints natin, yung biometric natin. So dito po sa mag-asawa na to, nagbayad po sila ng 268,000 para dito sa fake na visa. Kung magpa-assist po kayo or kung dadaan po kayo ng agency, yung usually na price para sa assistance is mga nasa 15 to 30k thousand pesos plus yung visa fee. So yun lang po talaga, doon lang po na price yung mababayaran nyo kung dadaan kayo sa legit na agency. Hindi po aabot ng 200,000 pesos. And then, marami pong requirements sa pag-apply ng Schengen visa. So kung sasabihin sa inyo ng agency na mag-submit ka lang po ng passport or 2 document lang, okay na, hindi po. Maraming requirements para po kayong magsasubmit niya ng 1 librong documents. So maghinala na po kayo kung passport lang ang hihingiin ng agency sa inyo. And then, magpa-promise na bibigyan kayo ng 90 days and multiple entry na Schengen visa para sa mga tourist or tourism. Mahirap po makakuha or actually very rare magbigay ng 90 days multiple entry ang embassy para po sa Schengen visa kapag tourism, kapag tourist visa. Pwera na lang po kung kayo ay frequent traveler, frequent meaning pabalik-balik na kayo sa Europe, yun possible yun siya, multiple entry. Pero kung first time nyo mag-apply ng Schengen visa and then tourist visa, 90 days, hindi po kayo basta-bastang makakakuha ng ganun kahabang vacation or duration of stay. Possible lang po yung 90 days multiple entry sa mga meron pong host sa ibang bansa. Meron kayong sponsor doon sa country of destination nyo, possible po yung 90 days multiple entry, very common yun siya. So kung ipapromise po yun ng agency sa inyo, wag po kayong maniwala, lalo na kung first time yung mag-apply and tourism yung purpose ng travel. Kasi kapag mag-apply po kayo ng tourist visa, going to Europe, so kailangan meron po kayong sapat na pera sa bank account nyo. So magkano ba dapat yung laman ng bank account kapag tourist visa ang i-apply? Usually yung nire-required po nila ay 50 to 100 euros per day. Per day po yun siya. So ngayon kung mag-request kayo ng 90 days, so i-times nyo po for example yung 100 euros times 90 days. So kinuwenta ko na po dito, 100 times 90 is 9,000 euros. So yung 9,000 euros ay 540,000 pesos. And then plus yung ticket mo pa, for example yung ticket mo ay 1,500 euros back and forth, mga nasa 90k, 90,000 pesos. So dapat meron po kayong 630,000 pesos sa bangko nyo kapag 90 days yung i-request nyo as tourist. So yun po yung dapat
na meron kayo para doon sa 90 days na i-request nyo as tourism. And dapat meron kayong accommodation like yung hotel booking, confirmed hotel booking of course. So, pero kapag yung i-apply nyo po ay visit visa, meron kayong host, meron kayong sponsor doon sa destination nyo, hindi nyo po kailangan yung ganong amount na 600,000 pesos kapag meron po kayong sponsor or meron po kayong host doon sa ibang bansa. Visit visa. So possible nyo po makuha yung 90 days. Pero again, kapag tourist visa, wala kayong host sa ibang bansa, hindi po yun siya ganun kadaling makuha yung 90 days multiple entry na Schengen visa. So mag-ingat po kayo, mag-research kung gusto nyong mag-DIY ng pag-apply ng Schengen visa. Research po talaga yung makakatulong sa inyo. And kung wala kayong time mag-research, and then you can afford naman na mag-avail ng mga consultation or assistance, so pwede po kayong mag-seek ng assistance pero mag-ingat po talaga kayo sa mga i-avail nyo. Mag-ingat kayo kung maghahanap kayo ng agency. So kung naghahanap po kayo ng mag-assist sa inyo, I can help you. Nag-o-offer po ako ng services. Nag-o-offer po ako ng visa assistance, travel assistance. So i-visit nyo lang po yung website, rootstravel.com. And then makikita nyo po doon lahat ng services na ino-offer ko. So wag niyo po hayaang masira yung pangalan nyo dahil lang dito sa mga fake na documents or fake na visa. Mahirap kasi once na may record na po kayo sa immigration, mahirap na po na makaalis. Hindi sure kung makakaalis pa ba kayo ng Pilipinas. Pero na lang kung talagang kompleto yung requirements. Pero again, mahirap makaalis kung meron na kayong mga record like this, meron na kayong mga fake documents o di kaya mga illegal something na ginawa. And for example, kung makalusot kayo sa Philippines, doon sa Europe, doon kayo mahuhuli. So anong mangyayari? Magkaka-penalty po kayo at the same time, mababan po kayo sa bansa na yun. Diba? So yung 200,000, 268,000, pwede po kayong mag-apply nun. Like tourism, like 10 days or 5 days, 1 week, ganun. And then legal, di ba? At least, kapag aalis ulit kayo, magkakaroon ng tiwala yung immigration sa inyo, mag-apply ulit kayo ng visa, possible na madagdagan yung days na yon. Mas maganda po na dumaan sa legal na proseso para pag travel nyo ay walang, alam niyo yun, yung wala kayong kailangan isipin, confident kayo sa travel nyo kasi legal yung mga documents nyo, ganun. Hindi kayo magkakaroon ng any illegal record sa immigration. Yun po yung iwasan po talaga natin. Yes, mahirap pong makakuha ng Schengen visa pero wag po kayong magpadala sa mga tao or sa isang agency na mag-o-offer sa inyo ng mga illegal na mga dokumento kasi kayo lang din po yung masisira. Yung agency na binayaran nyo walang pakialam sa inyo. Pero kayo yung magkakaroon ng record sa immigration and in the future, kayo din po yung mahihirapan. So kung meron po kayong mga questions, clarifications, or suggestions, i-comment nyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye!